Welcome back to my channel. Finally, ito na nga po ang pinakahihintay nating ipapakilala ko na ang pamalakasan kong guest for today. Ang aking mga college BFFs! Na si Jessa, all the way from Kainta ba? Pasig, best. Boundary actually. Kainta Pasig. Lovely, all the way from Mindoro, Bongga. Yes! And si Teo, all the way from Kainta, Qatar. Hello! Hello, mga bes! Sa wakas. Hello. Welcome sa aking channel. Kamusta na kayo? Hi, Kayo Be. naman. Ayan. So, magpapakilala daw sila isa-isa. Uy. Introduction. Kami prepared. Kwento natin kung paano tayo naging naging friend. Ayan. Magsalita naman kayo, be. Ito mga campus guys. So, Ayun. go. Ayun nga. Blackmates tayo, yun. So, kaya kami nagkakilala kasi blackmates kami ng college sa Mapua. Yun. Yun. Tapos, Yes, tama. year na yun. Tama. Pasensyahan na po, hindi talaga kami sanay sa ganitong gawain. Hindi, that Pero was, since 2010, no? 10 10 years. ago. 10 years. That was 10 years 10 ago. years. Kain mo yun, be? Uhugin pa lang. Yun tayo. nga. 10 years na pala, Be. So anyway, ayun nga. Ang gagawin po namin ngayong episode na to ay ang Who's Most Likely Challenge. Yay! Ano? With Jollibee. With mukbang. With Jollibee. Magmumukbang po kami. At Yeah. baka naman, Jollibee. Baka naman, Jollibee. Baka naman, di ba? Baka may pa-sponsor ka naman dyan. Nakakailang Jollibee na ako. Yung katawan ko, paano Jollibee? Anyway, ayun nga po. Kami, Who's Most Likely Challenge. Yes. Ngayong araw. So, ano ba? Ready na ba kayo? Ay, pakita natin yung placards Ready na, Be. natin. So, meron Oo kami nga. Mga So, placards meron kami- natin. mga black cards na ipapakita namin sa screen kapag na-feel namin na yun yung tinutukoy ng who's most likely na yun. Ayan. Bongga. Yan. So, So, bongga, yes. without further ado, let's start! Yes. Oh, ako mauuna. Start. Tapos, ang gagawin natin, Kain na ba tayo? habang kumakain, Okay. yun na, go, who? Kain na ba? Pwede naman kumain. Oo, Be. Yeah, let's eat na. Gugutom. Yun na, Okay. upo muna tayo dahil alam nyo po, kung hindi nyo po natatanong, alas 12 na po ng umaga dito. Kasi ito lang Kain na yung time tayo. na nag-match-match yung tatlong time zone. Mga time So, zones. tatlong time zone kami. Para sa content, Yes. Support. LDR friendship goals. LDR goals. True. Uy, kayo yung una kong guest. Kain na Baka tayo. naman. Taray. Very honored. Wala pa akong May spaghetti din kayo. Ulo. Ano yung sa'yo, Bean? Ako ay parabok. parabok. Yung spaghetti sa akin. Hindi ko bet yung spaghetti. Ay, sorry po. Iaano ko na lang sa sensor. Oh, yung Kaya center mo. kukunin yan. Tapos sasabihin pa natin, baka Be, alam di ka tayo. Pwede magkamay na. Be, Kamay na ako. Ang gagawin ng Jollibee, ibablock ako eh. Baliktad eh. Gawa. Kumain na lang. Tiniraan mong Jolly spaghetti nila. Kamusta naman kayo dyan habang nagmumukbang, di ba? Yung mag-share.
Be, i-share mo na yung mga Scary. yung use Sharing ba to? yung kanina Bakit may... ay ko. Kanino ka sumama? Nag-sharing. Ganun. Open forum pala to, be. Open forum to be. Sino binakla ayaw nyo sa grupong Be, ano to? Siraan pala to. high school ba to? After nito, be, may Yan na, be. masisira. Mag-start ka na, be. Okay na. Start na. First question. Ako magsa-start, tapos, ang gagawin nyo, meron akong 1 to 100? 82 na numbers. Pili kayo. 82. Okay. Ah, Hmm. G. Kung pipili na ako ng isa, No. cross out ko na yung number na yon. Sige. Sige, be. Pero, eto na. Who's... Explain mo yung gagawin natin para alam nila. So, ang gagawin Yun na ba yun? tatanong ako ng who's... Ano, tanong ba yun? Parang Oo. sabi ako ng who's most likely to... Ganon. Tapos, itataas namin yung placard namin ng mga name namin kung sino sa tingin namin yung who's most likely to Madon. na maging ganon. Or ganon. Or gagawin yung gano'n? Or gagawin yung ganon or ganon. Ganon? Sige. Okay, ready na. Go na, maubos na Ready. yung spaghetti. Ito na. Who's most likely to have a crush with a prof? Ayun, nawala na yung... Ha? Wait lang. Oy! Oy, channel ko to ah! Walang mag-e-explain. Next question. Natin bakit si Ann? Explain niya na. Explain niya na. Sino na nga yung mahal niyang prof dati? Be, ilan yung naging prof na crush niya ata? Eh, parang tatlo? Dalawa? Tatlo? Pa ako dun ah. Yung mga prof. Who's most likely mauunang magka-wrinkles? Ano tayo? Hindi. Mag-countdown tayo bago natin i-reveal. Okay, go. Sige. Tama. Wait lang, wrinkles. Okay. Okay. 1, Wait lang. Okay, 3, 1, 2, 2, 1. 1. Go. Talagang ano to ah. Explain ko pa ba? Hindi ka magkakarinig. Bakit? Diba? Hindi ko pa magkaka-wrinkles. Ano ba yan, be? Alagang belo ka, be? Oh, next. Si Bebe Mojesa na. Number 17. 17, be. 17. Who's most likely to kill someone? Hmm? Who's most likely to kill someone? Ano to ah? Still? Kill. Okay na? Okay. Ready? 3, 2, 2, 1. Oh, bravo! Oh my God! Equal. Be, equal! Diba? Equal. Gosh! Ingat kayo ah. Killers pala, be. Okay lang. Kill namin kayo. Kill kayo, kill. Riding yung tandem, be. Papablatter Riding pa yung kayo. tandem. O next, si Bebe Club. Number. 5. Number 5. Who's most likely to open dirty topics? parang nilaglag mo yung sarili mo dito. G. Okay na. 3, Oh. 2, 1. Bakit ako dyan? Wala Ayo, Be, explanation. umamin ka na, be. Silang dalawa. Oh my God. O, pwede O, rin sige dalawa. Okay.
Okay. Ilalagay ko na Sige na, lahat. let's be honest na. Okay. ganyan. Ihago Ito lang tatlo. talaga. Oo, nga, ilagay. Actually, Ay, mag-honest na Malinis kayo. po ako. sige, be. Malinis po ako. Yan, be. Okay. Ayan, yung tatlong yan. Oo. Ini-influencehan po nila ako. Oo nga pala, meron din ako. Ano kayo eh? Influence po sila sa akin. Okay na, next Baby na. pala tong bebe natin. Oo nga. Punta G. ulit ah. Most like, sorry. Most likely to date to date a stranger. Date a stranger? Yes, date a stranger. Ranger? Okay na? Okay, game. 3, 2, Wait lang. Sige. Sige na. Uy, pwede rin naman ako. Charot. Naisip ko kasi sa US. Stranger? Ay, mali. Oo. Oo nga. Diba? Baka... Okay. Who's most likely to have always been a heartbreaker? Parang who's most likely... Heartbreaker. Ay, Heartbreaker? Heartbreaker? okay, be. Grabe siya. Heartbreaker siya, Ganda. girl. Heartbreaker ka, girl. Okay. O, ready game. na? 1, 3, 2, 2, 1. Ay, Si Dreo, be. Promise talaga. O, hindi tatlo na lang kayo. Hindi. Ayan kayo. Mabait po kami. Pina-friendzone niya, be. Oo, pinag-friend. Uy. Palabi. Sinong in-heartbreak? Wala. Okay, next na. Bebe mo, Jessa. Number. 7, be. Number 7. Who's most likely to sing better? Sino daw pinakamasing kumanta? Ay, grabe siya. Grabe naman. Huwag niyo namang i-refer dun sa latest kong vlog. Ha? Aji. Ito na, be. 3, 2, 1. Yan. 2, 1, go! Oh, Silang diba? tatlo. Oo, An, nga po. Yan na, Silang be. tatlo. Sige na, para hindi kami mag-away-away kasi mamaya wala na. Sige na nga. Pare-pareho na. Kung nagkakaraoke kami, Sige na nga. silang tatlo. Kita. Kaya, Oh my God, Yan, itong favorite pa naman natin mag-video kay sa time Oo. zone. ito na. Pag nagbibideo kay talagang ano sila, Uy, wala kanya-kanyang tayong forte. time zone. So, kanya-kanya kasi Kanya-kanyang po, pati forte. ng- Ano nga yun? Iba ang type. Puro quantum Si- lang tayo. Tagpo-5 Quantum pala yun. Ang quantum nga pala yun. Quantum. Sa SM Manila, Yung tag-7. Oo. Oo. pag mga Pag-break love song, mga break-up song, si Love. Kapag naman si Jess sa mga high notes, mga Katy Perry, mga ganon. Si Wow. Ann, mga top of the world, mga yun. Tatawa sa top of the Hindi yun. Kanya-kanya sila ng Parang ako, walang top of the world. ayun. Pero kanya-kanya sila ng distinct voice. Genre. Sa'yo, be, ano? Aray. K-pop. Ay, Ano? Who's most likely to act on a crush? Parang siya yung magpa-first move sa crush. Naku, grabe na to ah. First move? Actor na Kayo kasi na, be. nag-iisip ako. Ayaw nga. Parang ako yun. Hirap Joke. to. Game na? Okay na ah. Game na, be. 3, 2, 1. 2, 1. Home pass. Parehas. Pero ito talaga yung top. Kung merong top, ito yun. Actually, ito talaga yun eh. Ito. Ano ba talaga? Sino ba yun? Sinong kinrush ko dati? Who's most likely ang tatanda ng walang jowa? Parang inalay ko yung sarili ko dito ah. Okay na. 3, Game. na. 2, 2, 1. 1.
Tayo hindi talaga eh. nag-live si Dre. Girl, alam mo yan, isa lang ang Oo ibig nga sabihin eh. yan. Oo Dahil nga. tayo Sige, siya walang na, jowa, siya na. tayo na lang. Oh, wait lang natin. Oo nga, kayo na lang kayo. Baka dapat walang wala talaga. Kasi alam Mga mo, 40 Card be. ka na agad. 40. Green card ka na. mga 56 Mga 40. 50. Saan kayo, be? Sa Amerika, sa Qatar? Ano ba yan? Oo Kanina nga, pa eh, mga ni kami. pera nyo pag 50. 50 Oo kasi nga. ganun ba? Diyos ko, day. Oh, next. Who's most likely to stalk their crush on Instagram? Or Ay, social oh my media, sa social media platform. Yung pinakamatinding mag-stalk? O sige. Oo, Yung magaling mag-talk? Malapit talaga mang Yung alam pati kapitbahay niya, kung sino pati kapag-anak ng kapitbahay ng crush Paano mo. ang kapitbahay niya? Alam. Yung nakapag-tour na sa loob ng bahay nila kahit di pa. Kahit di ba? Okay na. Kahit di pa kilala. 3, 2, So, 1. sige na, be. Aminin ko na talaga. Silang dalawa talaga palagi. Ito ang pinakamagaling. Ito ang pinakamagaling, Ben. Oo, ito talaga 10 malupit. Grabe, seconds be. pa lang alam na buong Ito family tree vlog ng ka tao. eh. Ito yung ano mo, isang episode mo sa isang vlog. Ito lang. Ito lang ang pag-uusapan. Stalking, ay ako nga, Be. Pwede ka i-guess si Jessa. Stalking, Diba? skills. Talking levels. Ang title, Grabe yun. Talking 101. Yung kabisado mo yung anong tawag doon? Ano? Plate ng sakyan nila. Alright. Most likely to cheat in a relationship. Oh my Cheat God. Sino ba nag-cheat Ala. sa inyo? Ay, ako. Wala, GG na. Sino ba nag-cheat sa pag relationship? Ito, ang twist dito sa tanong na to, dapat isa lang. Oh my God. Hirap. Kasi lahat naman Parang wala naman. yan. Ano na, Diba? game? Cheat sa quiz na lang. Cheat sa quiz na lang. Sa relationship. O, ready na. 3, 2, Pwede isa lang. Isa lang? Isa lang, isa lang. Ang hirap. Ito na. Game. Ay, ayoko nito. 2, 1. Ang hirap naman nito. Hirap! Game. Pwede bang cheat sa quiz na lang? Cheat sa relationship, be. Okay na. Grabe. 3, 2, 1. Okay pa. Yung ako, mema. Hoy! Loyal ako! Ay, lola, ako, huwag ka nga. Ayaw nga loyal siya. Jowa ako, ganyan ako. Ayaw nga pala. Ayun nga. Wala, lubat na ako. Hindi natin sure to kasi di ba man siya Oo nga, nagjo-jowa. kasi di ba siya nagkakajowa? Depende yan. Loyal siya. Ito na pala, nagbagong Most likely to be the first to get drunk on a night out. Kung sino daw ang unang malalasing on a night out. Grabe naman to, be. Okay. Alam ko unang na agad. nalalasing. Ay, ako din. Alam ko na agad. Iniwan Ay, niyo. Okay na. 3, 2, 1. Sa akin na to. Oo nga. Magkakaiba tayo? Talaga ba? Sa bagay. Oo, Ay, nga. oo nga. May history na to eh. May history na pala to. Oo. Uy! May history din to. Outing. Naalala mo ba yung history nito? Oo, be, kaya Sa ako nakita terrace? sa sarili ko eh. Oo nga. Pero yung nasa kasama, history ko. ito, be. Pero ito talaga. May history Oo ko nga. eh. Ito yung hinahanap ko kayo, pero nawawala naman na kayo. Iniwan niyo akong tatlo. Nag-meeting kayo, hindi ako kasali. Oh, bawal mag... Oo nga. God, Bawal naalala mag... ko na. Bawal. Naalala. Ito. Who's most likely to sell their kidney? Kidney? Oh my gosh. I-explain natin yung sagot dyan sa kidney. Bakit siya yung isip mo? Bakit kidney? Kasi dalawa. Sige, Beth.
May sagot na ako, May be. iPhone 12. Oo, iPhone 12 Pro. Magkabilang kidney. Bakit? Wala na. Okay na. Game na, be. 3, 2, 1. 1. Wala ko maisip. Ako na lang. Okay, Jessa, kasi alam niya na paano ma-slice. Na-slice na siya. Diba? Absolutely. Yung rason na yan. Feeling ko kaya niya. Bakit ako? Feeling ko Kasi... pang-attend ng concert. Oo, Pang-attend ng pang- concert, be. Ako Ah, feeling ko kasi pwede. kaya niya yung sakit. wow. Hindi Sanay kasi nang naman na masaktan. ano ka na. Charot. Hindi. Who's most likely to remain virgin until married? Huh? Ano na? Ah, Hindi ko maulit yung tanong eh. Who's Oh, most game. likely to remain a virgin until marriage? O, game na. Okay na, be. Okay na. O, game na. Bawal mag-explain, ah. Bawal mag-explain. Wala explanation. 3, 2, 1. Kaya sabi ko sa'yo, tayo na lang eh. Ba't di kami kasali ni Jessa? Ha? Bawal mag-explain. Bawal. explain ka na. Explain namin. Bawal. Explain. Ah, wala. Choose na. Tagal na next question, be. Who's most likely to skip classes? Ano to? Student edition. Skip. Ang hirap. Mukha naman tayo. Dali lang to, be. Madali lang. Lagi itong ginagawa namin. Sabi mo, man. Game. Okay na. 3, Okay, be. 3, 2, 2, 1. 1. Ito, be. Aayain ako neto. So, dalawa yan. O, eto. Late lang, di napapasok talaga. Ito, be. Magte-text to. Papasok ba tayo? Ito, sabihin niya, wag na. Ito. Na-late lang, hindi napapasok. Mag-Starbucks na lang kami after class. Una na siya. Talagang binuking Mabasa ng Wattpad. na talaga. O, sa mga shoutout po sa mga profs namin noon. Yes. Nyo na po. Shout out. Who's most likely to catfish someone? Saan with the pause? Wala. Papanggap kang ano. Gagawa ka ng dating profile na iba yung name, ganun. Iba yung picture, ganyan. Pero pang stalk. Yan. Ba't ka Hirap naman nun. Mami. Wala naman. Ang hirap Explain naman. ka, Wala, be. parang wala naman. Kaya nga eh. Umamin na nga siya, be. Mami na. O, sige. Who's most likely lang naman eh. Oh, who's most likely? Okay, 3, 2, So, 1. 1. Bakit? Pero hindi ko pa naman yung Bakit, Ann? Bakit na? Abangan. Explain. Shout out. Ako wala lang. Naisip ko lang. Ano sabi? Yeah. Who's most likely to marry their best friend's ex? Okay na. Best Hey. friend's ex. Yes. Okay. Okay. 3, 2, Feeling ko talaga wala. 1. Wala. Pero sige. Feeling ko wala, pero... Ako talaga. Ganda. Ex Nino. Uy, yung ex ko baka naman. Shout out sa'yo. Charot. So, Amphi, who's Ano yan? most likely maging F-boy or F-girl? Oh! Uy, parang walang choice si Dreo dito Hindi, kasi Ilan ba? Isa so, lang? parang, who's, Isa o para maging general, who's most likely maging ganern? Yung parang Ganun. ganern. Ano po yun eh? Censored, baka mapak ako ng Game. Ala! Okay. Ito! Uy, tapos ipapalabas mo daw.
Kaya, Game. Wala ako. okay na. 3, 2, 2, 1. Oh. It's a tie! Bakit It's a tie! Bakit kami lagi pag mga bad girl? Oo nga. Kung mga bad girl, may Ang history bait-bait na kasi. namin eh. Killer. Tapos, who's most likely to hook up with someone twice their age? Where's their age? where's their age? Twice their age, ha? Game. Where's their age? 3, 2, 1. Okay. O, game. 3, 2, 1. Ay, ano sabi? Be, kasi baka may mga kanu-kanu yan. Hala. Mga Oo dahil. nga. Parang, Saka prof, di ba? Mga prof. Oh. shout Ay, mga out. prof. Shout out sa mga twice my age. Shout out sa mga prof na mapuwa. 4 years old. Be, 60 na lang. Parang may pension na. Oh my God. Parang wala na akong problema, no? Most likely to date someone because they are funny. Parang may They are funny. sense of humor siya. Kaya mo siya i-date. Okay, 3, 2, 1. 2, 1. Okay. Tie. Ayun. Ay, hindi It's ako. a Hindi tie. ako funny. Patay! Ayoko sa funny. Gusto ko baby. Ano na funny? Funny. Bongga. Ayoko. Who's most likely to forgive a cheating partner? Who's most likely to forgive Forgive. Ah. a cheating partner? Wala, grabe naman to. Okay na ha. Game. 3, 2, 1. Explanation. May history. Actually, ito din pala. Ayan, yung dalawang Talaga? yan. Yung dalawang yan. Yung dalawa. Grabe naman siya. May Parang history wala lang to, nag-cheat pero lang. mas ito talaga. Grabe siya. Okay, next. Mga shoutout naman dyan. May history dyan. Dreo, ikaw na. Who's most likely to love at the wrong time? To Love love. at the wrong time. Lungkot naman ito. Patugtog mo nga yung paubaya ni Moira. Magpasok ka ng ano. Wrong time? Wrong time. Pwede naman, pero hindi pwede. Daw. Okay, 3, 2, 1. Pinag-iisipan ko din to eh. Feeling ko ito din eh. Eh, ba't yung akin pala mali? Ano ba? Ang tama. Mali yun. Okay. Next. Most likely to vomit during a travel trip. Like plane ride, bus ride. Sino yung unang susuka sa tingin nyo? Yan na. Okay. Yung Pati laging express may na dalang- yan. Laging may dalang Bonamin. Mga ganong level. 3, Nag-go namin ba sa atin? 1. Inalawa mo. Pero naalala ko Oo nga. kayo yung hindi sumakay sa mga extreme rides kasi diba may Okay, himo kayo. oo. Oo nga. Nung T-Express. Diyos ko Oo. dahil. Hindi, express sumama sila. Express. Nakikit ako, tapos yan nagsisigaw. Nagsisigaw pa kami. Akala niya na tegi. Kaya ayoko yung mulat yung mata ko. Biglang ni nagsasalta siya. Ano ko ulong? Ay, naku, saya nun din, oh. Hindi kasi unang-unang ride yun eh. Unang-unang ride natin yun eh. Not as extreme pa. Tapos di ba after natin, biglang nag-off na yung ano. Tapos hindi na sila sumama sa mga extreme rides. Wala na, Bella. Oo nga. Di na sila. First and last na yun. Di na sila Pinagtawanan sumama. na lang nila tayo. Who's most likely to eat hot dog? Uy! Jolly hot
I mean, Kinakain na niya, oh. no? Stating the obvious. Eat hotdog ang wala mema. Okay, 3. Ay, game na ba? Okay. Okay. 3, 2, 1. Who smells like, okay. Ito na, okay, kinakain ko na yung hotdog, oh. Likely to spend all their money on shoes. Naku, pag ito hindi unanimous, ewan ko na lang Ano ba yan? Spend their money on shoes. Choose. Yes, shoes. Okay na ha. 3, 2, 1. Kasama yan. Ito rin. Hindi ako. Tandem. Ayan. Ito sa iba't ibang bansa pa kumukuha ng ano oh. Hindi na ako bumibili Ito talaga. masyado. Hindi na. Nung college, sobrang dami nitong ano. Di ba sinasamahan mo siya para lang mag-shopping? Ito, SM Manila. Hindi. Bili ng Hindi. sapatos. Ano yun? Nagpapasama ako. Pero ang lalabas ng store siya, may bit-bit na dalawang. So yung nakabili pala. Nilalagay pa niya yan sa bag para nakatago. Hi, tita. Shoutout kay tita. Who's most likely to do cosmetic surgery to look like their favorite celebrity? Ay, kilala ko na. Cosmetic surgery to look like their favorite celebrity. Naku, parang matik na to Favorite celebrity? Matik na to. Sure na to. Okay na. Sure ba to? 2, 1. 1. Uy! Ay, iba-iba ta. Ayun! Ang nasa isip ko, may K-pop. Gagayahin ka. Sa bagay, dapat si Dayo din yung akin eh. Parang kang may Gumawa gagayahin niya si ano? K-pop. Sinong celebrity? Si Catherine. Catherine. Saka si Marami siyang Liza. ano eh. Pwede ba gusto mo rin si Liza? Liza Sigera. Yun na, ito. Who's most likely to spend their money on appliances? Appliances? Tita, go. Okay. Ano to Okay, sige. 3, 2, 1. One. Wait lang. Oo, diba? Benefit ka. Okay. Si Anang mas madami. Ito, si Ann ngayon kasi nag-ano siya eh. Ako na talaga. Madami ng ano. Ikaw ng ultimate tita. Yes, very tita goals. Okay. Most likely to take the longest to get ready. To get ready. Kumari, may ganap. Ready? Sinong Ewan ko na lang. Dapat to unanimous. Dapat to unanimous ha. Okay na. 3, Game. Ano matagal? 1. Kidding! Hoy, be! Umamin ka na. Matagal. Ba ako? Ito po mapangalawa. Pangalawa yan. Ito yung ano. Ito yung Ligo quiz. eh. Ito matagal maligo. Oo, ako matagal maligo. Bongga. True. Who's most likely to become a porn star? Oh my gosh. Be, ba't ganyan, be? Ba't ganyan mga tanong, be? Porn star ka, Gord? Hindi ko mauusap. Japanese na ano? Yun na nga yun. Seryoso. Game. Okay, 3, Game na. 1, 2, 1. 1. It's a tie. Ay, hindi. Shoutout po sa mga magulang. Disclaimer lang po, who's most likely lang naman to. So most likely, hindi rin naman sila to.
Ipit ba ka? Pero mataas yung percentage ng chance. Mga 99%. Mga kailan, be? Porn star. Porn star kami. Agor. Ito na. Who's most likely to get in a fight with a bouncer? May bouncer. Grabe yung bouncer. Makasuntukin tayo nun, be. Patay ka. With a bouncer, ha? Parang ano to, ah. Bouncer? Okay. Natatawa ko sa kinlarify mo pa yung bouncer. Okay na. Game. 2, 1. Sige na, be. Away ng bouncer. Be? Palaaway ka, Go. Who's most likely to end a friendship? Ay, Ala. Ay. FO. pero ano to in general hindi naman sa atin lang. Naku, parang ayoko na to Most likely to end the friendship. To end a Yung parang ang End. easy na iwan yung friend, gano'n ba yan? Oo. Kapag ka-toxic na or hindi yung Oo. friend. Pero may Hindi naman, healthy. di ba? May mga rason naman yan eh. May- Parang toxic talaga. Baka talagang abusive or Bakit kayo toxic. nag-e-explain? Explain. Kaya nga. Kailangan natin mag-explain. Kasi be, alam mo naman baka mabash. Ah. Mga bashers. 3, 2, 1 na. Alam niyo na ba yan? 2, 1. Uy, grabe siya. Grabe siya. Kaya ito sa akin. Wala nang mag-explain. Okay, talo. Explain. Okay, wala na mag-explain. Walang mag-explain. Oo nga, Gano'n naman. Na-explain naman. Wala, Pag diba? toxic naman na, di ba? Mati pa yan, Mati. Oo. Ano yan, mahaba-habang patience. Mahabang isang episode yan. Who's most likely to date someone because they are rich? Ay, grabe siya. They're rich. They are rich. Kaya ako siya dinedate kasi mayaman siya, be. Ang hirap po, diba? Para naman tayong user. Go digger. Hirap naman nun. Wala pa ako na-date na rich. Ako na... Tayo. Ikaw yung rich eh. Oh, hindi. Oo, hindi kailangan ni Love ng rich eh. Go. Ay, hindi, kailangan niya ng rich kasi kailangan papantay sa level niya. Kaya, 3, 2, 1. 1. Sino madami? Ay, ano? Ako. Grabe. Hindi naman. Baka shoutout naman dyan sa mga may pension na. Bakit si Dreyo? Baka naman pwedeng ako. Ako mayaman ka sa Qatar eh. Oh. Mga may pension na dyan. Shoutout. Huwag na ako. Ang mauunang magka-baby. Yay! Baby? Ba yung baby na bata hindi baby na jowa Gate. Okay. Agad-agad, be, wala pang 3, 2, 1. Ano yan? Sorry, Be. Sure na to yung animus na eh. Aminin mo na, mauna ka. Sorry po, ma. Unanimous Tawag sa to, nanay ko. Buntis talaga ako. Nagtagulang sa Video Who's most likely mag-stop sa gasoline station para magpupu? Alam na. Ay, parang, naku, pag hindi pa pare-pareho sagot na to, hindi ko Pag na kailangan alam. pare-pareho sagot natin dito, Be. Oo nga, Isa game. lang ang mahilig sa pupo dito. Talaga. 3. 2. 2, 1. Ano Hoy! ka? Hoy, tae. Hoy! Be Robinson! Ihilang ako, ihilang. Ay, ihi pala yung sa'yo. Ihi Jessa. na. Ano si Jessa? Ang malupit doon, gusto mo umihi lang, pero pag ihi mo, may lumabas.
Bella, ano yan? Sa school yan. Ano ba? Sa school yan, hindi sa gasoline station. Si Dreo yung in the Ay, oo middle of nga. the way. Si Dayo kahit sa mall. Oo nga, ito. Kahit Di sa ba? mall. Ako kasama dyan. Oo. Ayan na. Kahit sa terminal siguro to. Ito. Ang bus. Oy, di naman. Pag naaabutan. Oo nga, mas ito pala. Mas inaabutan to eh. Iba talaga yung Oo. mga, ano. Sa school lang si Jessa palagi pala. Ito na. Who's most likely... Ano ba yan? Naghang na ako, be. Wait lang. Wala na akong to use a dating app. Naku po. To use a dating Nako, app. May history ito na di eh. pa pare-pareho Hindi na tayo friends. O, end na yung bablock na natin ang isa't isa pag hindi ito pare-pare. Game. Pag hindi ba Ako na. pare-pareho to 3, 2, Gunam. 1. 2, 1. Kita, Friends pa rin pala tayo. Shout out. Shout out po sa inyo. Shoutout sa mga nakachat ni Jessa. Shout out sa mga ano Sa na, mga nakamatch Jessa Naboa po. mga taga ano Nakamatch dyan. niya. Shout out. Nakamatch niya, Next nakachat, question na, naka-eyeball niya. Shout out sa Sabay-sabay, mga naka gumagawa po kami ng may kausap. Shout out sa Gumagawa kami ng mga mga kung ano. shout out sa mga naka-swipe right. Swipe right. Shout out. Sabay-sabay yan po kayong kinakausap. Hoy, grabe. Ganun po siya katindi. Shout out. Wala nang kakausap eh. Oo nga, nagbago na. Bago na ako. Okay na, next. Mga last week. Hindi na lang katabi eh. Who's most likely to do weird things in public? Weird. Weird thing. Ano, Weird tatapos thing? ka sa gitna ng highway. Weird things. Oo, weird. Okay na. 3, 2, 1. Ay, ba't ko sinabing inano kayo sarili? Yung akin na, yung nag-photoshoot tayo nung tumatawid ako sa Dre, highway. Yung sa... Oo, Ay, nga, yun oo. yung ano. Nakakaloka. Oo nga. Ano lang kasi yung ito, ano, feeling ko lang sanay siya sa mag-public anime kasi K-pop keme. Pero Hindi, tama. Hindi ko alam. May Kasama mga sa nasagot. ano. Hindi ko kayo panindigan. Hindi, yung sa shooting yun ni ano, Wala ni, akong masabi. ni something, shooting niyo sa ano yun? Ikaw? Di ba sa ano yun, public place? Who's most likely to have the most babies? Kung sino may Most babies? anak. Yung kanina, kung sinong unang magkakaanak. Ito naman, pinakamaraming magiging anak. Anak. Ako. Okay na. Game. 3, 2, 1. Uy! Feeling ko ano pa din. Shoutout Ikaw sa pa din. Fan talaga. Ikaw pa din. Ikaw pa din. Siyempre, nauna ka na. Tuloy-tuloy mo na. Ito na po. Shoutout sa mami ng group. Shoutout sa nanay ko kung magkaapo. Ito nang sagot. Who's most likely to have commitment issues? Commitment issues? Puro, sa relationship. Hindi naman particular sa jowa eh. In general, commitment. Ano ba? Ang hirap naman ito. Game. Yan na. 3, 2, 1. Okay, parang who's most likely to natanong na ba daw? To fall asleep first during a sleepover? Ay, naku. Game. Ay, nako. Pag ito yung As always. Game. Okay, 3, 2, 1. Ano ba yan? Gawa. Okay, alam na. Who's most
likely to be a peacemaker during an argument? Ooh. Ano daw ang tulay? Sa ano? Sino kaya sa tingin nyo ang tulay sa mga ano, may mga ka-argument? Ganon? Okay. Pwede na. 3, Game. 2, 1. Hey, love, ano na? Kaya ba today? Love. Titingin mo na. Nasa kabili. Ito na. Okay. Magkakaiba tayo. Oh. Magkakaiba tayo. Ano na ba? Oh, next na. Who's most likely to be disconnected from internet during a Zoom meeting? While eating Jollibee. Sipig naman yung tanong na yun. Parang hindi ka pwede With pink magkamali. curtain. With pink curtain and green Baggy. curtain. While eating hot dog. Okay, 3, Eating hotdog. 2, 1. Ano nga yung kanina? Real talk talaga. Real talk talaga. Who's most likely to laugh at the worst time? Parang sobrang serious yung eksena. Tapos tumawa ka, be. Tumawa. Feeling ko ito. 3, 2. Feeling ko ito talaga. Feeling ko Ito, to. Be, yun na ano. Be, umamin ka na, be. Hoy, ako din yan eh. Natatawa din ako kahit hindi naman nakakita. Most likely to die of something stupid. Parang namatay ka kasi ang syunga mo. Grabe naman. Ang hirap naman nito. Hirap naman nun. Okay, 3, 2, 1. Ewan ko. Pinuti yung sarili ko. Naligaw si Bebe mo, love. Naligaw. Nasagasaan. Oh my God, Siguro Siguro nawalan sa- na mo ng ano, internet. sa road. Nakali ako Oo na. nga, yun na nga. Yun nga din nasa isip ko. Oh Yung my God. Actually, oo nga. Most likely, Diba? maligaw talaga. Yung bebe mo talaga yun. Maligaw. Oh, Tapos last question hindi tumitingin sa pagtatawid. Kami naman. Ayaw nga, no? Hindi siya marunong tumawid. Kaya Yun kailangan na nga. yung tumingin, be. Bubuhatin mo? Pwede. Ito na. Last question. Who's most likely to have an imaginary friend? Uy, ang creepy naman, no? Be, natatakot ako. Ano ang next na? Be, ako nga dito, gabi na. 1 a.m. na nga sa bebe mo. 1 a.m. na. Maaswang-swangan naman yung inaano. Kamul-kamul-buhan. Inaalala ko yung kwento mo ng aso. Oh, may kwento ko ng aswang. Aswang goal. Nakalimutan ko. True. Kaya ano Sa aswang goals. aswang goals. Kaya ka nga aswang goals eh. Oo, dati. Pero natakot ako. Sagutin na natin. Mataswangan kasi yung 3, tanong mo. 2, 1. Pa? Aswang goals? Kasi be, mag-isa ka dyan eh. Pa! Tayo Aswang goals dyan. Di ba kami katabi kay... Be, ano? Sino ba yung nasa ano mo? Parang may isa pang ano. yung pinto ko. Tayo. Di ba ang Be, pag may saya-saya? nakahiga na din sa sofa mo. Ang saya-saya. Jen. Paka-plastic nung saya-saya. Parang mali. No, crazy. Ang saya-saya maganito pag 1 a.m. na. Ay, mga Vivi. Sana ba kayo ng ano? Yung payaman Nang man. Payaman siya.
We thank you very much sa pag-guest sa aking channel. Thank you, Be. Nakalimutan Thank you. Thanks, ng Be. mga social media accounts. Pwede ba yun? Saan? Dito? Oo. Saan may lalagay? Mga babae. Saan? Sa mga babae. Mga social media accounts nila. Follow them. Wow. Subscribe. Wow, kala mo naman talaga. Once again, sana nag-enjoy kayo sa session na to. Kasi nag-enjoy kami. Nag-enjoy kami. Busog na busog kami. Kaya nga, oh. Siyempre, Meron di ba, pang hotdog. Baka naman, Jollibee. Uy, baka Jollibee, naman, baka Jollibee. naman. Kahit naman, baka naman, Jollibee. Nego pa, Jollibee, So talaga, baka naman. Bakit pa to Jollibee? Ewan ko ba, wala naman akong Hindi pa kasama. hotdog. Baka naman. Anyways, dito na nga po nagtatapos ang Who's Most Likely To at ang aming mukbang 1 a.m. PST. Thanks again for watching and yun, like and subscribe to my channel. Walang kwenta na mag-outro pag ganitong oras na. Nanto ka na, Be. Nantok na ako, be. Thanks So, for Bebe, comment down below sa mga suggestions, Yung Ganon. mga Suggestion. comment down below sa mga gusto nyo pang makitang episodes, gusto nyo pang i-vlog ko. Ayun. Thanks again for watching. Until see you on my next vlog.